Hi guys! Welcome to my channel! Nandito po tayo ngayon sa Moon Bridge. Yan po guys ang tinatawag nilang Moon Bridge. Nandito po to siya sa Xinjiang. Ayan po guys ang makikita nyo. Ang ganda niya. Pwede nyo pupuntahan dito, papasyal. Kung anong gusto ninyong dalhin. Madala kayo ng aso or magbisiklita kayo. Pwede dito. Pwede kayo dito magbisiklita or magdala ng aso pagkagabi. Maganda ditong pasyalan guys. Ayan. Halimbawa, pag may time, pasyal-pasyal din. Hindi lang laging nasa bahay. Ayan. Ito naman ang nakikita ninyo sa paligid niya. Ayan po. Yun ang tinatawag nilang Moon Bridge. Ngayon kasi, medyo okay na yung pandemic. Pwede na makalabas, kaya mayroon na ding mga tao na nagpasyal. Kaya ko rin pumunta dito para iba-vlog ko sa inyo para makita ninyo dito kung anong ganda dito, para makita ninyo ang view dito sa Moon Bridge. Yan po guys ang makikita ninyo. Maganda po siya as in. Kaya po guys, wag na ninyong patagalin. Pumunta dito sa Moon Bridge. Pasyal-pasyal pag may time. Let's go! Punta tayo sa taas. Ipapakita ko ninyo sa taas po. Ayan po guys, papunta tayo sa taas. Nandito po, papunta tayo, pakapasok sa taas. Iyan po ang papunta sa taas. Ayan po, halimbawa, dito. Matagal hindi nakapunta dito dahil sa pandemic. Ngayon okay na. Pwede na siya. Maganda po dito. Malamig ang panahon. Mag-bike kayo, pwede din mag-bike dito na takit sa taas. honey. Honey ah. Ito po guys ang ano yan, halimbawa magpakasal kayo tapos mag picture taking, dito po yan yun, sing-sing yan para sa mag-asawa or mag-engage na guys, yan po. Maganda dito pag gabi, pasyal-pasyal. Maganda na nga ngayon kasi na open na dito. Hindi na masyado sa affected kasi sa COVID eh. Then open na. Pwede na pasyal. Ayan.
Kaya hindi masyadong maraming tao dahil nga sa pandemic, di ba? Hindi, yung iba naman nag-iingat, ayaw lumabas. Pwede naman lumabas. Ay guys, ito po yung buwan. Yan. Buwan po siya. Shape talaga siya ng buwan. Ayan. Ang ganda niya. Para kang nasa langit na rin nakatats ng buwan. Yan po guys, ang ganda ng buwan niya. Kaya po, sino po yung malapit dito sa Xinjiang, pasyal ka dito pagkagabi kasi maganda siyang tingnan paggabi kasi po may lights siya po, kaya po maganda. Pag umaga hindi kayo siya masyadong magandang tingnan dahil walang lights. Pagkagabi, ayan, maganda siyang tingnan. Kaya guys, huwag din yung pagtagalin. Pag may time kayo, pumunta kayo dito sa bridge na yung tinatawag nilang Moon Bridge. Ayan po. Kaya mayroon pong buwan na nilagay nila dito. Ang ganda. Para ka rin nasa langit. Yun sinasabi ko na para kang nasa langit na nakakatats ng buwan. Kaya po, kung sino pong malapit dito, inaulit ko po na pupunta kayo dito. Pasyal kayo dito pagkagabi. Ayan, kasi maganda siya dito. Tingnan. Maganda yung buwan. Maganda yung buwan. Parang nasa langit ka na rin. Nakakapunta ka na. Nakakatats ng buwan. Ayan. Po guys, ang ganda niya dito po. Ayan. At yun naman ang paligid na makikita mo. Yan po. Paligid. Yan. Ang makikita mo. Yan. Makikita mo sa paligid. Kaya fresh, presko. Yan, presko yung hangin kasi nasa taas ka ng bridge. At saka may mga upuan din. Pwede kang magdala ng inumin mo para hindi ka rin magugutom. Pupunta ka dito. Kaya guys, welcome kayo dito. Kung sino po, inuulit ko po, sino pong malapit dito sa Xinjiang, punta kayo dito. Sa bridge na to. Ito po yung ayun naman ang makikita mo sa kabilang banda guys. Yan po ang gaganda niya. Maraming lights. Oh. Kaya guys, talagang punta ka dito after ng kain sa gabi. Tapos pasyal. Yan. Pag halimbawa may aso kayo, dalhin niyo dito. Pasyal yung aso. Or mayroon kayong bike, mag-bike kayo. Ayan po. Punta kayo dito sa Moon Bridge guys. Ang ganda niyo. Dito. Maganda siya. Ayan po itong moon na pinapakita ko sa inyo. Yan. Moon. Maganda. Maganda naman. Tapos punta ka dito. Kanta-kanta. Magkanta ka kung anong gusto mo. Sisigaw ka, sabi mo, nakakita na ako ng buwan. Nakatats na ako ng buwan. Yan. Po. Pasyal tayo dito, day. Pasyal kayo dito, dong. Ito ay glass po to siya. Ayan, parang ayan po, glass po siya. Noon parang hindi ko makalaka dito kasi nga siyempre nakakatakot. Parang pagkatatakot ka, huwag kang magdaan dito kasi glass na siya.
yung dadaanan mo is glass. Nandito pa tayo. Ito guys. Yan po. My. Wow. Yung lights kasi dito pagkagabi i-open nila yung lights para mag ano siya ng rainbow. Yan po, nakikita niyo. Nag-change yung lights nila dito. Lalo na pag December, ayan, Pasko, ay maganda dito. Makita mo yung marami ditong lalagay na ng lights. Yan. May marami pong tao nakaupo. Pwede kang magdala ng aso. Pasyal-pasyal mo yung aso. Pwede kang magbisikleta. May daanan din sa bisikleta yun. May nagbisikleta. Pwede kang magbisikleta. Sa ilalim po dito ay tubig. Hindi po na kakakita ko sa inyo yung tubig. Yan po sa baba. Hindi masyado makita dahil po gabi. At ito yun nakikita nyo sa mga lights, surroundings niya. May mga lights. Ayan. Ang gaganda po.